Nay, nasa na po eh. Tabos noon. Nasakot. Uy! Kaya nga, sabi ko na mag-design na yun. Dala ko yun.
Abot ko pa kami na. Pero, abot pa. Sipon. Bakit naman abot? Ano kaya mga ito? Kamasurin, di ka sabi naman, pero kamasurin, di ka mga, kaya pa ini. Ano ba? Gusto. Ano ba? Utang nga yun. Sige, namin na ba? Mas na yun. Kamasurin, di ka. Ito. Binuwak ko, Jay. Ako, gusto ko. Pero mga nagkakating biro. Kaso, pag nanggagana ka din, malugali, pero naku na, sa to nasa 20. 20 ka taon. Kasi pag dito na lang, pag sunod-sunod yung makalun. Ay, tara! Sabi na ako.
Pero pag second looks, eh, ito lang itong bangon ng mga kamay. Ang ganda ko pa! Nakamungad ka mo? Magaling ba kami na naman? Saka
Pabe! Pae! Yes, asa na? Ako na mo. Ano GNT ka na parang paguli? Aking sinunod na ako. Pag! Hindi ka magkaroon. Hindi ka. Wala ba? Ginagawa ka lang dito sa likod mo. Taas pa talaga na sa beach, di ba? Alam mo dito. Eh, SW. Oh, daw, kasi ikaw ko tinutulungan. Buwan na ngayon ka pala. Nakamu-open.
Sige, dali. Oo. Ang kinuha. Tingin pa. Kaya ang kinuha. Diba tumingin sa nila? Gawan mo daw. Ah.
Kaya lang talaga. Off na sa phone. Pusong wala. Ayun.
Biak kawan.
nga, mahal sa Diba? Diba? Pinagpilitin. Yun ako. Yung lalaki ko dyan. Tinatawag mo na ito? Yung magpaano mo ito? Yung magpaano mo ito? Tapos,
Hanggang ako. Meron ako 08 sa ano oras mo na ako doon. Sabi niya. Wow. Kaya lang rin yun. Ano pa kasi? Yung hilog mo. Happy birthday to you. Happy birthday. Kurang ba naman talaga na yung Sit the cup come on, you get out to the latest program. Yo. kasi man yan ang pinili. Hindi ko tayo. Para wala Este pita, nino pita. Makalalim kita ka. Kami ko ba na makalalim siya. Kung yun na darama, kung siyempre kita ka. Ang tira ko sa kala ka nagawag din. Parang madung kang ano, space. Tapos yung pagawa, bilang pagtulong, tapos siya. ay dahil ba hindi Magalong ka mag yung pagtulong. Yeah, bakit sa tanong yung legs? Mas kumura. Ito man yung isa ako. Gusto ko rin. Hindi, may magandang. Para mag
Sabi lang mo pagkain sa nga. May ano ba may policy kami. Yan yung pagkano maganda yung policy sa ano. So, ano siya, siguro ko naman magbuka permanent. Ako pati sa lahat yung space namin ko lang. Ano? Napakot ko yung ako. Yun na yung secret pet. Yung dito nila kita sa mga pet kasi mga nagkaroon na pala siya ko. Labot doon sa mga lalo. Ang secret. So, ito yun, sige yung nasa dito.
Sabi na rin siya. Kuya, nag-istan lang. Anong schedule? Ano, one by one. Dahil okay, ang bulot ko. Yun na, di ba maglagay ka ng pwede. Dahil nakasya pang nasa-grocery. Sarap paluto mo sa H. Napakalaba dyan. Jasmine, tapos luwang sanmin, tapos plastic sa yolo. Ah, Wala ka na. ito para jasmine, luwang plastic, tapos plastic sa yolo. Feels so good.
Nagkaroon din nakakapagalit ko.
Kung pagod ka nga, yung... Sunod ako dito. Ay, ako. Ano? Ano na magkakawat? Sabi ko ka na. Malayang ka pa. Oh. Di ba na? Bukok ka dyan. Aba, pulo ka nga ba? Ano ako pwede sa... Wala. Ano?
Uli mo pangit si Clyde. Buha ka na? Yung makay ka. Ano mo si ano ba? Ano mo si Lino mo yun? Hindi ako ikaw. Sabi mo na ako pata. Pero mo sabi. Ito baga, ano, ito to, wajan daw kita, ayaw, yung dalawa, iwan, sabi na kung ano, wala ako, kaya,
dapat ayos hindi. Baka nagkakaayos ka. Tapos lang yun. Kailangan niya. Kahit yung ito mo kasi, ano ba? Kahit yung lang, ano, ikigat mo lang. Ano daw? Open mo.
Abay ka si Jay? Pansit? Sinapot ko siya inangat. Ikaw dyan so inangat siya mo. Okay. Pero ako din. Oo. Yeah, well, maganda. Yeah. Ano,
Wala, ito na kita. Siyempre ba yan, kakabulong ka. Yung ba yung kilo? Awala yung tape. Yung ba yan? Sorry. Kung asarin ko, sige na asarin ko. Yung ako hindi. Yeah, alam ko ba nung Pinasulis ko sa kanya. Gusto ko, may kasama ka. Pero inulit sa'yo. Pero toy. Baka siya ko niya. Pulo, pulo. Here's your prize. Dun, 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 dun. Guys, wala. Oh, dahil sa'yo kung sino ko. Pakabilang ka rin kasi wala ka pa malabilang. Itong TV ko nga, ikuspiro nga, ayun. Wala. Pero ngipin. Wala. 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 Ako ko nag-isip ko. Ah. Hindi. Thank you for ano kami ako. Hindi, bro. Yeah, okay. Kira, wala magbarya po. Exercise. Exercise. Wala din eh. Shit, ito to. Hindi. Tama sila. Tama sila. Tama sila. Puro yun yan, ay. Oo, yun yung pala na yun. Kasi ko yung saro, kami ano ba? Kamu pula, matag yung saro, man yung kamu sa mata. Kapatungsin. Asisi boy, asisi. Ay, ay, wala lang.
Bago kaya sa TikTok? Ay, mo pa yung pinagawa ng TikTok? Alright, now.
Para rin. Ito nga yung Ano pala? sira mo. Si Akit, ano ba to? Diyan yung kasama. Kamadali.
Ay, ganda yung dilo, yung mga... Ay, ako doon tayo sa iya, eh. Ba, ako doon sa iya, eh.
Ang sato. Okay na. Okay na siya to.
Bubok mo yan, oh. Yung utong.
Ayun mo ba? Hindi na kundi. Ayun na nila. Ano sa akin po? Tapos, maganda ka, hindi ka naman dyan, hindi ka naman ano, may ka dyan. Yun po, kasi naman, deliver ka na. Pero ka mga, sige din, Ulit na sa harap. Sabi ni Mama. Kanina saro. Lola. Alas na, naglag out pa. Makapagkala. Alas na, naglag out pa. Hindi ka naman naman yun. Malay.
Wala ba na kayo ba? Paano? Ngayon, ano si Papa mo? Wala. Wala na yan. Wala. Yan mo yan. Wala ka, wala ka. Di ba yung Wala, wala. Sabi ko, ano na dito sa mga ay, ilang siya, di ba? Wala ka. yo, Argo, ayun. Gusto mo sa sabi na ako.
Yan po. Kapay-sabi. Bukas ka.
God. Number 2.
Nakulo ko. Wala ko ito. Pag una ko ay Hindi na nakakatubod yan. Pati na sila doon. Pag-dismayo ka. Why? Why? Oh, dahil talaga yung bilang ang tutuloy
Kali kita. Jangan lu nama dalam rek. Utang mo yun. Kailangan ay pares pa. Tinda. Uy! Ano ito? Pero din ka na magandang dito nga ito. Politis yan o. Kaya, moving star. Ay, talaga. Moving star. Ano ba kayo, star? Ay! Utang ayos yan. Ayun dyan.
magpalyo ka na yan. Tapos bigay pa ano, ang sura. Nagulat ko kaya nga. Nagulat na kami. Nagulat na kami sa nagulat. Paano nga nagkaroon ng buhay na unang kahit tutuwa? Ano yung mga magkakita? Ano yung magkakita? Makakita? Makakita? Pero tagawin ako ng sa palo. Pinadala din pa nga sa palo. At na ako, pinapasa atin, oh. Bakit sila mag-asal? Sino ka sa side? Nagkaroon buwan na yung makulong. YouTube ko. Sino ka din? Sino? Uy, tip ko lang lang kung gusto rin dyan. Dala ko may tulog mo. Magkabay-bay. Papakan ka ng puro bakit niya. Ah, makalim na ko. Ay, so, ang nagkakaroon ko. Sabi nga, iba yung cellphone ng phone.
Ikaw daw, ano pwede ba? Kaya daw sa pinag-ano, pag-uli pa kayo. Okay. Gusto, yan yung high school yun o, San Antonio, high school. Ay, yun ang mga Grade ano ka na, boy? Boy, grade ano ka na? Grade ano ka na? Grade ano ako? Ibisan pa siya sa inyo. Ala. Iyuso ko yung ano. Sabi na natin. Ay, kung ano. Dali na, buka. Lumot ka rin. Ayan pa. Pinatutuloy mo ko. Hindi mo sinubukan? Hello.
Sige! Ito ano na yung mga ng ano, ng araw gini. Sige, kasi nagbibigay ko. Diba? Sakto na. Ikaw, nasusunod ka lang. Dahil sa ilang ang simulsi. Lagi ka lang. Yeah. Yan. Ako na, panisipira na sa loob. Hindi ko ba? Baka nag-isip ka. Uwi. Marami na ako ba? Oh, Yan, wala ko. Maybe, okay. Wala. Kung hindi state ay yung double gusto ko sa bangkang handa. Kapila ka sa makikita ko. Ilan mo lang si ano sa sa. Ano ay pag ko di. Nalili pa sa. Tama ka na rin mo. Ano sa festival?
Wala nga. Si Mawag yung sa ulo. Ayun yung mga ito. Ano ba ito? Inuyo mo! Ay, pulis yan. Alam niya, kaya na kasi Dion. Uy, kasi ko alam ko. Uy, ang tayo. Uy, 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 uy. Pait na. Dito, wala natin pagtulong yan. Uy!
Ano yun? Sabi na lang ako. Huwag ka lang. Putang ina sila mga. Teka, wala talaga. Ah! Ulit? Ganon. Ano? Durog ako? Ha? Durog ako? Durog ako din. Durog ako. Ay! Putang pala, magtanong niya lang natulog. Ikaw sa message? Mana ko yun, Ate? May master. Ito sabihin mo, doon sa'yo mo. Lingaw! Wala ka mo, ha? Wala ka mo kasi. Easy win daw si Gio. Oo. Are you Sorry sure? ba? Talaga. Ha? Ate mo ako nga sa talaga. Easy win daw si Jay. Ha? Kung paano na lang ako, hindi ka lang ako. Naubos lang ang skills ko ngayon. Oh, halika na. Teka na, parang kumaano ka sa Teka, mag-hi. Nag-charge ka, tigande? Ano ka? Puta, kaya mo pala ni Daron ako buwan ni Tingay. Pinangapin ka si Gio. Kurang na rin. Ano mo nga, pabubula mo si Tingay. Ano mo nga, kumasali. Ika. Sus. Hindi.
Uy, ganda muna, Say. Uwa. Utang na delay. Lagi pa na Maligay ka na naman na ito kamatras to. Ito na na ito, ibang maisip. Balik ka naman, gusto ka ka. Lagyan ng gini ko. Kaya niya, kaya niya Hoy, bawang bumalik ka. Wala mo lang naman ako dito. Hindi man ako nabigan ng dito ba? Sabihin mo, hindi ako pa nakauwi. Tanga, kasi Sinabing na ito. Kali lang puta. Wala mo. Bago. Kaya mo na, say. Ay, putang hay. Yung kaya. Utang. Sino yung kalaban mo? Mabilis ko kaya. Ano tagbo? Saan ito nagtitita? Pare, Naman sa kaya, no? master ka, nilin. Bako. Sige, may kamusahan, di ba? Oo, kabusan. Dito na nga yung training. Oo. Pati nga yung ano yung open na say? Putang ayos na. Ito mo lang po. Ay, yan. Galing. Pati niya pa akong Jay. Oo na. Kapaligdi. Tama po ako. Ano mo lang? Dasko mo lang. Suso. Ah. Ako naman no. Wala na po nga yun. Hindi mo pa itong buhay. Hindi pa itong buhay. Ako naman magdadala. Ikaw naman ang ano mo. Ito, dipis pa doon ko. Baka pa ako. Matalo pa naman. Puta nga, ipakapupag ang kalaban.
Sandal kumari. Ranil! Buka nga yun. Atalay! Baka daw! Layo ka pa mo. Sige ka kayong ano nga pala, yung skills mo. Puta. Buka design na sama ka. Puta nga yun. Pwede kayo kay Kiki. May chila yun eh. Doktor ka na hindi buwa pa, hindi ka ng buhay. Sabi ko nito. Mga balita pa. Hindi na, kagaduan dash, may queue ka na. Kagaduan dash. Putang mga ayos pa, hindi na si Jerry. Hindi na, motak ko. Oh, wala mo. Are you sure? Wala tapang na daw ko. Puti yan. Putang nga yun. Puto si Jerry. Oo. O si Jerry. Oo. Wala. Wow, wow. Ako na mga malaman ko na. Palang, tapos na. Charo. Wala yung series. Karangaten. Wala may bumana. Tapos. Ano control? Seven. Control Alt. Control Alt 7. Control Alt 7. Control Alt 7. Buang. Uy. Control F7. Control Alt. Ba't baga Control F7? Puta, spam pa ang kalaban ko. Alam mo, anong buhat ng kawan? Ikaw pa, pagpakas ka, ha? Dapat mo lang. Akin, sa sarili ko, diba? Nalulog ako ng spammer. Bakit kita siya pala yung rin mo na mabuha mo sa mga rin. Parang nagka?
Uy, natangamadulag. Buraot! Kung kita Di pa nga nanay ka din. Buwan pa, pinagi ka tulog. Paano na? Okay na lang. Ako, wala ka din. Okay na ka. sabi na ito sa mga bukong oras na. Ayun po. Ano family? Malas kami nakakatulog pa. Ito lang, kamuluhan, di sila makatid. Punta nga ayos lala. Sorry, sorry. Visit. Bakit ka nagpitas sila ko? Ano nga sige, spammer. Di ba, yun? Diba, sa mga talaga?
Naman ko sa mga kasi. Wow. Uy! Bakit ka marami ko? Pagpatenta eh. Ano ba yung nakakawin ko? Naglalaro ko, kung tayo pa ilay. Ito. Ilang yan. Pero pati ito, magpupulang lang. Sa kuya, kailangan ang mga nakaunan sa silo. Paano? Di na. One straight shot. Ito. Marawas na yung silo. Pati ba, seven? Ingat na ako, Dre. Anak pa. Bakit? Sa mga... Ah! Dali ba si Pilo? Ay, itang gula. Ano? Hindi naman. Gusto mo tayo ng bote? Ako mo rin. Okay, napansin mo.
Kinasabay pa mo na nagadoon. Sabi niya ata, sabi niya naman pala ako. Matira kasi. Kaya kasi. Ako, sabi niya, ano, di siya, ano? Oh, manalangin ko yan. Sa sumuha ko. Lord, may bola ko na. Ano, nais ka, nahujan ka. Ay, Ako, hindi Kakauwi na kayo. pero ito ba, ikaw, bago pala. Ano? Awat sa sako. Oo naman. Ciao, ako ang binaglasin ko siya. Sabi. Ito lang marunong ka. Kaya lumayo mo. Ano? Uy, right there, sabi ko na. Oh, sabi ko. Sabi mo kayo. Kailan ko lang? Makakadyo. Ano ko? Utubahan, utubahan. Pati, dago, dago. Uy, Walang palong yan, anak. Pagkaw, hindi ko sa'yo. Ewan ko doon. Kaya pala ba sa'yo? Walang na, kami ano. Dito, dosi. Dabis mo, Dito, bukong ba niya? dito, Wala ako. Ano, gamit ako mo, dabis mo. Ang ganda sa iyo, ahit. Pwede sa ako ako. Tawad na, Haji. Hindi mo makasakit sa lagi. Mawa na ba? Yan ang nakapat. Tawad ang tawad. Ganyan, sa to. Uy, Okay na, ano to? Kulang. sige na nga, hindi mo nilinoy mo.
Saka nagpapatibay ka na. Sabi mo, sabi mo, ano? Makayos isa na nasin. Yan yung balik na dyan o. Balik dyan. Mga hindi makapatid. Balik na dyan o. Ano yung magbuhat? Ano yung magbuhat? Ito ba?
Uy! Gogo! Wala ko din gumagalap. Hindi, sigaro na ko. Yan, yan. Di ba kami kasi yan? Napicture kami. Why? Halos lang mga ito, abis na naman. Hello. Huwag mo pilitin ang ayaw. Kasi nga, marapos ka lang. Pupulong ka lang. May lang. Ikaw, tayo din mo daw. Para ba daw?
Ikot-ikot na yan doon. Ano kaya?
Okay naman. Ay, naman ba kasi? Yun, nakapagsalita na ako. Ayun na. Yun, ginawa ng kape, tapos sa requirement. Ito, tapos. Nasaan ka rin? Pero, 19. Saan ka sa? yung sa taas, Signal daw. Sa rin? Taas lang. Notebook. Notebook. Pawa. Nasa pawa. oo, sa terminal. So, Leo, tinulungan kayo Leo. Yan, nasunod sa requirement. So, yun, mabilis siya ako sa mga bulan pa lang. Ay, ano? Sa bulan na may drive bill. Tapos, sige, magkano ka rin DJ ang school na job sa game? Hindi ako sa translation. Ito out mo niya pag natapos. May kanan na work experience. Ulit mo computer. Ayun, masaya. Kaya nyo sa sayo, ulit mga ano. Eh, tama, kita naman mo sa kayo. Kaya po. Lagi. Hindi lagi. Nairis na ulan. Malaman, malaman.
Bakit ka naman? Yung sa ano, sabi ko na, hindi lang madali magkano. Madali yung nasa pala. Kapag tayo pangko aha. Pag nag-chat ko sa nag-chat ko kaya nakakabit. Nakakabit ko yung
Yun pala, Je. Matawag ka na hindi. Diba, dari man na nangyari.
litro po. Di ba kung nakasinig po? Laman yung carpet sa kuya. Ano? Awan? Nine. Ano pangalan mo? Ako dati magpapag.
Marami na lang ako mag-graduate. Para sa mga kanto. Oo.
Hello? Ayun. Di ba na naka-vlog siya? Kapag yung dami cellphone, oh, putan ko, wala ko.
Ball mo nga, Wala mo nyo. Pero,
Wala na tao.
Itong mga discount.
Wala sa kuhay, kasi gamit ng gamot din. Kailangan ko yung ano, kailangan mo nga, diba? Saan mo yun? Kung na, kagalad din. Bakit mo? Ano, meron ba ako hindi na ba ako nag-isip? Look, pinabakal ko yung isip. Hindi mo nga rin. Hindi ko nga, nakapit ko nga. Pero nga, picture ako sa iyo. Pero namin ako, Grace. Kaya kami, yung nga tayo, kaya yung nakikita ba sa mag-fix ka, hindi ka mag-fix. Nito ko yung fix. Ito. Wala. Ano yung ito? Ano yung ano mo nga brad? Paano mo yung ilot ko? Hindi ka. Kasi ito, hindi ka nilipin. Wala, wala na ibulay. Ibulay. Ah. Ah. Ay, hindi ka nilipin. Napigisin na ba yun? Dapat ba nakita mo ito na ano?
bubuknay ka. Ano lang, tubig na lolo. Hindi mo ko yung night ka sa tao. Ano ka ba lang diyo? Sa sipon. Sa pinagod ka. Look ka ba na? Hindi ko pa pa. Gusto, gusto. Please ka ba ng good night? Magano ka sa mga sipon sa katawan ko. Uy! Gusto ko na. Magano pa kasi ng tubig. Dapat ano ka. Hindi nagbago sa kuya. Kasi na pagbago. Para makung sa nagbago ka ba? Ito ka din doon. Ano ba? Ano ba? Walang pangalan nila na eh. Ano pangalan? Medyo. Pagba. Yung medyo. Nakaya. Ano lang? Ayaw na lang yun. Natataklo ba ako? Oo, di ba pagdating sa contract? Ay, kung ka mag-virtual. Di mo,
Yung mga ibiro, tapos wala ba ko? Bakit ang dalaw? Ito, laban na pugma para makita ako. 45 million following. Hoy! Yan! Ay, diyan ka na. Kaya wala pagpaw ng ano, Deo. Bakal na. Ganun ka. Tawan sa kayang gayang ano mo. Ayun mo ka, sa ngayon. Paano? Ano mo sa mga nga, naroon kung sanda mo, sa ito mo. Ang naroon kung mga sa ito mo. Ano ba niya? Ano mo baral, sa ito mo. Yan. Pagsusukan rin. Visual. Ay, nabutli ko rin kung tapos dito ang tayo. Ay, mo. Buwan ko dito pa lang siya. Karong din ba dito ka naman mo? Bawak pero pang bumbonin ka rin yung sinasabi ko sa lahat ko. Uy! Kasi yung mga kalit pa na. Ito ba ba mo? Wala ko rin ito. Kasi mo ba eh? Wala mo sila. Ano ko daw? Sumagot ako. Uy, putang nahulog! Ay, natibay ka ito. Nakita mo na yung mga balik na naman sa kare. Putang nahulog na naman.
Ay, hindi ako bilang. Tuloy mo ako makita. Kaya may. Saya kayo nagbili ko ng guys na mga kaya ko sa slab ko. Nagis na ako. Uy! Laro mo siya na kwarto sa tao.
Uy! Una kayo din natin, pre. Aray, yun na, maganda tayo. Ay, mo, ano, ginawa na, Ano? Wala, nag-atry. Sabi ko, ano? Oh, oh, yun ang kumin. Huwag mo naman na lang eh. Kapag bumigas yun lang mo, tapos hindi ka sa bumigas. Pero bumigas, alam ka na sa bumigas.
Pero magdala nyo. Kung tama rin kung nagdadalan. At may tao ko,
Ano